enhanced community quarantine. Only in the Philippines. Ibang-iba ang mga Pinoy pagdating sa patigasan ng ulo. Ay nako, panalong-panalo at palong-palo. Walang binatbat ang buong mundo. Pang Guinness Book of Record ang titulo. Saan ka nakakita ng lockdown na may paboxing? Anong sinabi ng social distancing? Nakakaloka ka kaibigan, mga walang galang sa batas. At ang masaklap, mga taga-barangay ang pasimuno. Ang main event na pinagkakaguluhan ng mga tao, nakakaloka kayo. Ang mga Pinoy, mahilig talaga sa palakasan ng katawan kasi pati riot, ginawa na lang katuwaan. Isipin mo, naka-lockdown pero nagsusuntukan sa gitna ng kalsada. Oh wow, amazing! Mga hinayupak talaga, sarap tirahin sa ngalangala at nang matauhan tong mga pasaway sa ating bansa. Ayan po, away ng Muslim. Sige. Oh! Oh my gosh! Pasok ba? Oh! Ano? Oh my gosh! Oh my gosh! Ano? Hindi! Oh, ano? Eto pa, may pasabong si Mayora. Creative talaga ang mga Pinoy. Talagang gagawa at gagawa ng paraan para makapagsugalang. Talagang walang bawal-bawal sa mga sugarol. Ayan tuloy, sa kulungan ang enroll. Buti nga sa inyo kasi mga pahama kayo sa mundo. Ano ito, pusta? 5,500 na po ito lahat. Oh. Nakailang sultada kayo ngayon? Ah, Ano sultado to? nakailang sultada kayo ngayon? Sagot? Nakilang laban na? Ilang sultada na kayo? Hindi ba kayo natatakot? May sitwasyon na kayo. Buhay na lang si Kristo. Pera. Pakiano nyo na nga itong pera. Agawad, pakuha nyo ng pera. Medyo maganda na nakapag mo ko. Tara, yun. Para sa bayan. Pakibuksan to, pakibuksan. Sa'yo. Pakibuksan. Okay naman ako. Abo yan eh.
Ito, pulis ang magbukas. Pulis. Pulis, buksan to. Binubuksan po ang ating mga kapulisan, yung mga nahuli po sa bumili sa rescue. Meron pang ganito mga tao ng mga hangal, mga pasto, walang boto, nakuha pa nilang magsabong. At ang pinili nila yung ibabaw ng rooftop na to, ng building na to. Buti na lang, naririto si Kapitan na isa sa mga tumutulong sa intelligence information, yung mga si Kapitan at saka yung kagawad. Kaya kanina nga, ito ay na Sabi nga nila, alak ang pinakamasarap na kasama, lalo na pag andyan ang tropa. Kaya pag sinabing bawal, ulol. Hindi kami naniniwala. O di ba? Ang sarap ng mga linya. Pero pag nakulong, parang mga tuta, iiyak at hihingi ng sorry. Sige pa mga pre, tuloy-tuloy lang. Sa bilangguan na kayo mag-inuman. Oy Marquez, tawagin mo pa tatay mo. Gago. Nako, Beno, no? Tigil na natin yan lahat. Tanga. Ngayon nyo sabihin, bakit extended ang community quarantine? Ngayon nyo sabihin, bakit tayo pinaghihigpitan? At ngayon nyo sisihin ang presidente sa kanyang mga hakbang?